guys, good afternoon and Merry Christmas. Before tayo magre-recap naman, I'm going to show you yung mga ginagamit natin na tools at iba pang mga fertilizer para magsa-thrive, fungicide to prevent mga bacteria ng hindi na maglagasan mga mga succulents. This one is a neem gold. Sa masitera ko po siya na may instructions naman dito kung paano siya gagamitin. A pinch lang, nilagay mo, ihalo lang din sa sa soil mix. Then butane, part insecticide, fungicide. Halo lang din ng water, may instructions din. Then itong rooting hormone. Yan. Then another fungicide from masitera. And then ito, very important, ito yung rooting powder natin. Ito, actually nagamit na siya. Then, balik tayo. Using naman yung mga tools na for our plants or yung mga succulents natin at cacti. Ito, actually for makeup ito. Pag malalaki yung mga yung leaves, ganito na lang. Para naman hindi na yung mga farina. Yung farina yung white, parang powdery din sa mga dahon. Para hindi natin matouch. So, we will use this brush. Then, may nabili ako. Isang set ito. This one for yung maliliit. Yung nasa gilid-gilid lang at mahirap i-abutin. So, ito ang ginagamit natin ng brush. Then, this one, the shovel. For small pots lang. Then, for talaga. For, intended for our succulents. Then, shear. Nabili ko sa Shopee. Then, yung mga clip, pag may kukunin tayo ng mga, example, may mga bato-bato dito, para hindi natin siya matouch, so ito ang gagamitin natin. Then, this one, ito pang-angat, actually hindi pa nagamit, pang-angat ito from the pots, kung kukunin natin siya, so ito ang gagamitin natin, parang pa rin siya, parang clip pa rin siya. Then, ang mga plant tags, why needed natin to para malaman natin kung kailan natin siya na itanim, put the date, then yung plant name para hindi tayo magkalituhan by the time na pag madami na masyadong ating halaman, so we will know, pwede natin isulat yung yung mga name nila at kailan siya naitanim para makita natin yung improvement at yung progress. So that's for our aside from that, ito pala yung mga pots natin. We have here yung ceramics, then our lava rock, our masitera regular mix for our succulents. That's all yung mga PVC natin na madami. Okay, that's for now. And thank you. Start tayo maglilipat. Ito na yung natin, soil mix. Hinaluan ko na ng gold. Then, ayun, lagay na natin yung ito
my routine powder. Hinugasan ko na din para ma-disinfect. Ito siya. Okay. So, ano lang. Put in the center. Talaga siya. Then, hindi natin ito i-water ng 2 weeks. Shaded lang yung ano niya, pero yung mahangin and may adequate light. So, that's all for our first repotted na red tips. The next is itong another succulent, Cupid frost. Nilagyan ko ng tissue. Actually, dapat mesh siya para yung mga soil hindi magdagas at hindi mauubos. Okay, we'll get the soil mix now. So, ayan. It's enough. Then, put some gold para to-protect natin sa na fungi bacteria. Cupid frost. So, enough lang talaga siya. Hindi masyadong malalim yung pots niya. Para kasi hindi masyadong ang root niya. So, we'll put some dressing in a while with our lava rock. Okay, yung lava rock natin. Actually, nilagay ko na siya sa sa microwave para hindi siya clean talaga siya, sterilize. As usual, hindi natin siya i-water for at least 2 weeks. Then the other one. With tips natin. Masyadong malaki siya, pero anyway, pag magka-babies na siya, tama lang din yung ceramic pots. Actually, this is a Japanese ceramic. Nabili ko din sa Shopee. Pero I found marami pala mga Japanese store dito sa atin sa Davao. So, nakabili na rin po ako doon. So, that's it. And we'll put some name tag or plant tag natin siya.
tips. Then, date ngayon. It's 12, 29, 2020. Para malaman natin kung kailan natin siya tinanim. So that's it. Hopefully mag-thrive na siya. Then bilhin natin siya paarawan na naka-screen at naka-UV plastic lang yung ano niya. Pero clean na. May ibang ano. Okay, that's for our road tips and for our cubic frost. It's 12/29/2020. Okay, that's for our cubic frost.